Hello, good afternoon po sa inyong lahat mga mamamayang. Ngayong hapong ito ay ipapakita ko po sa inyo ang pagluluto ng puto cheese. At ito na po ang ating mga sangkap. Unang-una, 3½ cups ng all-purpose flour, 4 cups ng water, 1½ cup ng white sugar, 1 tablespoon ng baking powder, 1 cup ng powdered milk, 3 tablespoon ng butter, 1/2 teaspoon ng asin, tsaka cheese, maglalagay din po tayo sa ating toppings, 3 eggs, tsaka itong sweet purple yam na galing sa loob ng garapon. Binili ko po siya sa tindahan para pang pakulay po ng ating puto. Tapos gagamit din po ako nitong cupcake liners, yan. Ngayon po ay uumpisahan ko na pong paghahaluin tong mga ito. Ngayon po, ang unang-una po nating gagawin ay paghahalo-haluin po natin itong ating mga dry ingredients. Yung una nating ilalagay ay ang baking powder na 1 tablespoon. Tapos hahaluin natin ng konti. Ngayon po ay ang powdered milk naman ang isusunod natin. Tapos hahaluin lang natin ng konti. Ngayon naman po ay ang 1½ cup ng asukal ang isusunod natin. Pero hindi ko yata uubusin ito kasi parang sobra sa tamis yan. Hindi kasi ako masyadong mahilig sa matamis. Pero nasa inyo na po yun. Kung gusto nyo ng 1½ cup ng sugar ay pwede kayong maglagay. Ngayon po ay ilalagay ko na po itong 1/2 teaspoon ng asin. Tapos hahaluin lang natin para maganda po ang kalalabasan ng ating puto. Ngayon po ay krinak ko na po yung ating 3 eggs. Ngayon ay babatihin na natin to. Yan. Ngayon po ay pwede na natin tong ihalo dito sa ating all-purpose flour. Yan. Tapos hahaluin lang natin. Ngayon po ay ilalagay na po natin itong ating 4 cups na water. Ayan po. Tapos hahaluin lang natin to. Hindi ko po muna inubos yung 4 cups na water. Mga 2 cups po muna yung nilagay ko. Baka po maging malapnaw siya. Kasi yung sa recipe po ay 4 cups ang nakalagay doon, pero mali yata yun. Kailangan po tansyahin po ng konti pag naglalagay po tayo ng tubig dito sa ating flour. Yan, 2 cups po yan. Lalagyan ko pa po ng mga 1 cup. Ayan. Kasi ayaw po natin na malapnaw yung ating puto na gagawin kasi hindi po siya magiging
puto kapag malapnaw po siya. So, mga 3 cups lang siguro na water ang ilalagay natin. Yan, tama na po itong tubig na nilagay ko. 3 cups po. Ngayon ay isusunod ko na po itong ating butter. Yan. Mga 3 tablespoon ng butter. Tapos ay hahaluin lang natin to. Mamaya po ipapakita ko po sa inyo pag natapos ko na pong haluin to kasi mahirap mag video na naghahalo nito. Patayin ko muna yung camera. So, ganyan na po ang magiging itsura niya pagkatapos po natin siyang batihin or i-shake. Ngayon, ang gagawin ko po ay hahatiin ko ito sa dalawang hati kasi yung isa kukulayan ko po siya ng purple. Yan. Kasi parang OB flavor ba. Yan. Ngayon po ay lalagyan ko na po siya nitong OB na galing sa garapon para po pangpakulay. Ewan ko lang kung kukulay ba. So, ayan, medyo kumulay na siya. Kasi ayaw ko pong gumamit nung artificial na kulay. Pero may artificial kulay din po yata ito. So, kahit na, okay lang yun. Kaysa dun sa liquid. Ngayon po mga mamamayan, nung pagkatapos ko pong malagyan to ng 2 tablespoon ng sweet purple yam na galing sa garapon, ay magiging ganyan na po ang kanyang itsura. Tapos yung isa naman ay ganyan lang po, kasi white po yung isa. Tapos ito naman ay purple. So ngayon ay i-rest po muna natin to ng mga 15 minutes or 10. Ngayon po habang naghihintay po tayo ay magpapainit po muna tayo ng tubig dito sa ating steamer. Hihintayin lang po natin na kumulo ito. Tapos ilalagay na natin dyan. Ngayon po habang naghihintay po tayo na kumulo yung tubig sa ating steamer ay lalagyan na po natin tong ating molder ng itong pang-puto natin na ingredients. Yan. Huwag lang po nating punuin, baka umapaw. Ngayon po na kumulo na itong ating tubig sa loob ng steamer ay ilalagay na po natin yung ating mga puto. Ngayon po ay nailagay ko na po ang ating puto. So, tatakpan po muna natin to 10 to 15 minutes. Pero i-check nyo pa rin, tusukin nyo po ng toothpick pag may nadala pa po na yung harina ay, ang ibig pong sabihin nun ay hilaw pa siya. Pero kung tinusok nyo siya, tapos wala na pong madala, yun, ibig sabihin nun, luto na. Ayan na po, nilagyan ko siya ng tela doon sa takip. Kasi para hindi siya tumulo doon sa puto at magbutas-butas po yung puto. Kaya nilagyan ko po siya ng tela. Tapos yung apoy nyo po ay pahihinaan nyo lang po. Para pantay po yung pagkaluto ng puto nyo. Ngayon po ay magiging ganyan na po ang itsura ng ating puto. Pero i-check pa po natin to kung luto na siya. Ngayon po ang gagawin po natin ay tutusukin po natin siya ng toothpick. So ayan po, meron pang nadala. So ibig sabihin yan ay
hilaw pa. Ngayon po ay maglalagay lang po tayo ng cheese dito sa taas ng ating puto. Ayan na po. Pero hindi ko po lalagyan lahat ng cheese kasi yung iba po ay ayaw po nila. Ngayon po ay tinatakpan ko po siya ulit ng mga 5 minutes. Ngayon po ay tinusok ko na po yung ating puto. Tapos po ay luto na po siya. So hahanguin ko na po para mailagay ko na po yung iba. Ngayon po ay ito po ang ating pangalawang batch. Naglagay na po ako ng white tsaka purple kasi ubos na yung purple. So, yung white naman ang lulutuin natin. Ngayon po ay tatakpan po muna natin to ng mga 10 to 15 minutes po ulit. Ayan na po mga mamamayang ang ating puto cheese at saka puto na walang cheese. Sana po ay subukan nyo ang recipe ito. Sana mag-like, mag-subscribe at mag-share kayo. Maraming salamat po sa inyong panunood. Ito po ang inyong Ate Mayang na nagsasabing, mabuhay!